Diriwang sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Ang pagpapala ng ating Panginoong Hesukristo, ang pag-ibig ng Diyos Ama, at ang pakipagkaisa ng Espiritu Santo, naway sumainyong lahat. At sumaiyo rin. Mga kapatid, aminin natin ang ating mga kasalanan upang tayo ay maging marapat gumanap sa banal na pagdiriwang. Tayong lahat, inaamin ko sa makapangyarihang Diyos at sa inyo mga kapatid na lubha akong nagkasala sa isip, sa salita at sa gawa at sa aking pagkukulang. Kaya isinasamo ko sa mahal na Birheng Maria, sa lahat ng mga anghel at mga banal, at sa inyo mga kapatid na ako'y panalangin sa Panginoong ating Diyos. Kaawaan tayo ng makapangyarihang Diyos, patawarin tayo sa ating mga kasalanan, at patnubayan tayo sa buhay na walang hanggan. Amen. Panginoon, kaawaan mo kami. Panginoon, kaawaan mo kami. Kristo, kaawaan mo kami. Kristo, kaawaan mo kami. Panginoon, kaawaan mo kami. Panginoon, kaawaan mo kami. Manalangin tayo. Ama naming makapangyarihan, nilog mong akuin ng iyong anak ang krus at kamatayan upang ang sangkatauhay matubos at mabuhay. Ang pag-ako namin sa krus at kamatayan dito sa lupa ayon sa diwa ng pagsunod sa iyong loob na ginanap ng iyong anak ay magpagindapat nawang aming kamtin ang lubos na katubusan at pagkabuhay sa iyong piling. Sa pamamagitan ni Yeso Kristo, kasama ng Espiritu Santo, magpa sa walang hanggan. Amen. Magsiupo muna ang lahat. Pagbasa mula sa unang aklat ni Samuel. Noong mga araw na iyon, pumili si Saul ng 3,000 Israelita at isinama sa paghahanap kay David sa bundok ng mailap na kambing, na matapat sila sa isang kulungan ng tupa sa tabi ng daan, na nabi siya at may bunganga ng kuweba sa tapat ng kulungan. Samantala, sina David ay nagtatago sa loob ng kuwebang iyon. Sinabi kay David ng kanyang mga tauhan, ito na marahil ang katuparan ng salita ng Panginoon na, ibibigay ko sa iyo ang iyong kaaway at maaari mong gawin sa kanya ang gusto mo. Palihim na lumapit si David at pinutol ang laylayan ng kasuotan ni Saul. Nang magawa niya ito, siya inusig ng kanyang budhi pagkat para na niyang nilapastangan ang hari. Sinabi niya sa kanyang mga tauhan, huwag nawang itulot ng Panginoon nalapastanganin ko ang hari na kanyang hinirang. At napakiusapan niya ang kanyang mga kasama na huwag galawin si Saul. Ito na may nagtindig na, nagpatuloy ng kanyang lakad. Nang malayo-layo na si Saul, lumabas ng kuweba si David at humiyaw, mahal kong hari, na lumingon si Saul, buong paggalang na yumukod si David at sinabi niya, bakit po kayo naniniwala sa nagsabi sa inyo na ibig ko kayong patayin? Pinatunayan ko ngayon na hindi totoo yun. Nang kayo'y manabi sa may bunganga ng kuweba, ibig kayong patayin ng aking mga kasama, ngunit hindi ako pumayag. Sinabi ko sa kanila na hindi ko maaaring pagbuhatan ng kamay ang aking hari, pagkat siya'y hinirang ng Panginoon. Narito, ama ko, ang kapiraso ng laylayan ng iyong balabal. Kung ito'y napiraso ko sa inyong kasuotan, magagawa ko ring patayin kayo noon kung gusto ko. Ito ang katunayan na hindi ko kayo gagawa ng masama kahit pinagpipilitan ninyong
ako'y patayin. Ang Panginoon ang humatol sa atin. Siya na ang bahala sa inyo. Ngunit hindi ko kayo maaaring pagbuhatan ng kamay. Gaya ng ating kasabihan, masamang tao lamang ang gumagawa ng masama. Ngunit ako ay di maaaring magbuhat ng kamay sa inyo. Sino ako upang paghanapin ang hari? Ako'y tulad lamang na isang patay na aso o kasinliit ng pulgas. Ang Panginoon ang humatol sa ating dalawa. Siya ang higit na nakaalam tungkol sa usapang ito at siya ang magliligtas sa akin laban sa inyo. Pagkatapos magsalita si David, sinabi ni Saul, David, anak ko, ikaw nga ba yan? At siya'y nanangis. Sinabi pa ni Saul, ikang mabuti kaysa akin. Sinusuklian mo ng mabuti ang masamang ginagawa ko sa iyo. Ito'y pinatunayan mo ngayon, hindi mo ako pinaslang. Bagamat maluwag mong magagawa, bihira sa tao ang makagagawa ng ginawa mo. Ang pawalan pa ang kaaway na nasa ilalim na ng kanyang kapangyarihan. Pagpalaing kanawa ng Panginoon sa kabutihan mong ito sa akin. Ngayon, alam kong ikaw ay magiging hari ng Israel at natitiyak kong mapapanatag ang bansang ito sa ilalim ng iyong pamamahala. Ang salita ng Diyos. Salamat sa Diyos. Poon, kami kaawaan at lagi mong kahabagan. Poon, kami kaawaan at lagi mong kahabagan. Mahabag ka, O aking Diyos, ikaw sana ay mahabag. Sa'yo lumalapit upang ako ay maligtas. Pagkat aking nasumpungan sa lilim ng iyong pakpak, ligtas ako sa panganib. Hanggang ito ay lumipas. Poon, kami kaawaan at lagi mong kahabagan. Yung aking tinatawag, ang Diyos sa kalangitan. Ang Diyos na nagdulot ng lahat kong kailangan. Magmula sa kalangitan, biringgin ang aking hibig. Ang lahat ng kaaway ko'y lubos niyang magagahis. Ang tapat niyang pagmamahal at matatag na pag-ibig, ihahayag ito ng Diyos sa aki di ikakait. Poon, kami kaawaan at lagi mong kahabagan. Ihayag mo sa itaas, O Diyos, ang kabantugat. Dito naman sa daigdig ay ang iyong karangalan. Pag-ibig mong walang maliw ay abot sa kalangitan. Nadarama sa itaas ang lubos mong katapatan. Poon, kami kaawaan at lagi mong kahabagan. Magsitayo po, Ana. Pinagkasundo ni Kristo ang Diyos at mga tao, kaya't napatawad tayo. Hallelujah.
Sumainyo ang Panginoon. At sumaiyo rin. Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Marcos. Papuri sa iyo, Panginoon. Noong panahong iyon, umahon si Jesus sa kaburulan kasama ang kanyang mga pinili. Humirang siya ng 12 na tinawag niyang mga apostol upang maging kasama-kasama niya. Suguing mangaral at bigyan ng kapangyarihang magpalayas ng mga demonyo. Ito ang 12 hinirang niya. Si Simon na tinagurian niyang ng Pedro, si Santiago at si Juan na mga anak ni Zebedeo. Sila'y tinagurian na yung Borniges na ibig sabihin mapupusok. Sina Andres, Felipe, Bartolome, Mateo, Santiago na anak ni Alpeo at Tadeo, si Simon na makabayan at si Judas Iscariote na siyang magkanulo sa kaniya. Mga kapatid, ang mabuting balita ng Panginoon. Pinupuri ka namin, Panginoong Heso Kristo. Isang mapagpalang gabi po sa ating lahat. Purihin at pasalamatan natin ang poong Jesus Nazareno. Mga kapatid, napakabuti ng ating poong Jesus na Nazareno sa araw na ito na patuloy niya tayong kinakaawaan, minamahal at higit sa lahat, binibigyan niya tayo ng mga pagpapala at biyaya. Kaya marapat lang po natin siyang purihin at pasalamatan. Nasa kabila ng ating mga pinagdaanan, may mga pagkakataon na tayo rin minsan ay nagkakamali at nagkakasala, ang ating poong Jesus Nazareno ay nanatiling mabuti sa ating lahat. Amen. Kaya nga po, ito'y paanyaya sa atin ng ating poong Jesus Nazareno na sa araw-araw na ibinigay niya sa atin, tayo rin ay pagsumikapan natin na magpakabuti. Kaya piliin po natin magpakabuti dahil ang unang naging mabuti sa atin ay ang Diyos. Piliin mong maging mabuti at masaya na sa kabila ng iyong mga pinagdaanan o maraming tao na ikaw ay hinuhusgahan, piliin mo pa rin, ipakita mo pa rin sa kanila ang kabutihan ng Diyos. Kaya nga po, sa unang pagbasa ng ating narinig ngayon na kung saan si Haring David at si Haring Saul ay may higwaan na itong si Haring Saul ay pilit niyang patayin ito si Haring David dahil sa inggit. Pero dahil sa kabutihan ni Haring David, no, na may pagkakataon na sana na patayin niya si Haring Saul. Pero nangibabaw ang kabutihan sa puso ni Haring David. Dahil naranasan ni Haring David ang kabutihan ng Diyos. Kaya naghari, nangibabaw sa kanyang puso ang kabutihan. Hindi siya gumawa ng masama. Sabi nga ng mga tauhan ni Haring David noon, sabi niya, patayin na natin ito, may pagkakataon na tayo. Napatayin natin tong taong ito dahil siya ay tulog. Pero sabi ni Haring David, hindi. Dapat mangibabaw sa atin ang kabutihan. Kaya ganun din po sa atin, mga kapatid. Sana sa mga puso natin, mangibabaw ang kabutihan laban sa kasamaan. Dahil kung mangibabaw sa ating mga puso ang kabutihan laban sa kasamaan,
ang pagpapala ng Diyos ay lubos-lubos na umaapaw at dumadaloy sa atin. Kaya ito yung hamon sa atin na tayo rin na sa bawat pagkakataon sa atin ay binigay sa atin ng Diyos. Sana mangibabaw sa ating mga puso ang kabutihan. Ang kabutihan na paggawa ng kabutihan sa ating kapwa. Hindi lang sa Diyos, kundi ipamalas din natin itong kabutihan na ipinadama sa atin ng Diyos sa ating mga kapatid. At sa kabutihan din ng ating Panginoon na patuloy na ipinadama niya sa atin, sa Ebanghelyo naman na ating narinig, siya ay humirang ng 12 apostol upang kanyang instrumento na gawing buhay na instrumento na magpatuloy sa pagpapahayag sa magandang balita ng ating Panginoon sa ating kapwa. No? Kaya ito din po mga kapatid, no, sa kabutihan ng Diyos, no, pumili siya ng mga apostol, ng mga tao na itong mga apostol na kanyang pinili sa Ebanghelyo ngayon, ito yung mga tao na mga ordinaryong tao. Walang mga pinag-aralan, no? Karamihan nga po sa kanila dito ay mga mangingisda, mga ordinaryong tao na pinili ng Diyos at ginawa niyang karapat-dapat na magpapahayag ng mabuting balita ng ating Panginoon. Hindi lang po yan, binigyan pa niya ng kapangyarihan na magpalayas ng mga pinagsapian ng mga demonyo. So ito yung nagpapakita ng kabutihan ng Diyos. Tayo rin, mga kapatid, by virtue of our baptism, no? Tayo ay nakihati sa pagkapari at pagkapropeta ng ating Panginoon. Kaya tayo ay inanyayahan din niya na magpahayag ng mabuting balita sa ating kapwa. Kaya nga po, maganda na ipakita natin itong magandang balita sa paggawa ng kabutihan sa ating mga kapatid, lalong-lalo na yung higit na nangangailangan. Pag sumikapan natin na gumawa tayo ng kabutihan kahit maliit na bagay sa mga taong higit na nangangailangan. Dahil tayo rin ay mga pari at propeta. Hindi lang po kami mga naordinahang pari, bagkus tayong lahat na bininyagang Katoliko, nakihati sa pagkapari at pagkapropeta ng ating Panginoon. Kaya inanyayahan niya tayo at may mission tayo na ipahayag itong magandang balita ng ating Panginoon. At magandang pagpapahayag ay yung pagpapakita ng kabutihan sa ating kapwa. Dahil unang naging mabuti sa atin at patuloy na naging mabuti sa atin ang ating Poong Hesus Nazareno. Hindi niya sukat tinitingnan kung ano ang iyong mga pagkakamali at pagkakasala, kung ano man ang iyong pinagdaanan ngayon. Kahit yung pinagdaanan mo ngayon, kung ikaw man ngayon ay humarap sa mga matinding pagsubok, yan ay paanyaya sa atin ng Diyos na mas lalo pa tayong lumapit at kumapit sa Kanya upang makita mo ang kagandahan at kabutihan ng Diyos. Pangalawa, pag sumikapan natin na maging tapat tayo sa Kanyang mga utos at turo.
katulad ni Haring David sa unang pagbasa. Siya ay nanatiling tapat sa mga utos at turo ng Diyos. Kaya nga, nangibabaw sa kanyang puso ang kabutihan. At sa Ebanghelyo, yung mga hinirang ni Jesus, yung mga taong sumusunod sa kanya, ay nanatiling tapat sa kanya. Kaya tayo rin, mga kapatid, na nandito ngayon na nagkakatipon-tipon, nagbibigay ng pasalamat sa Diyos. Pag sumikapan natin na maging tapat tayo sa kanya, sa lahat ng ating ginagawa, kahit maliit na bagay. Dahil unang naging tapat siya sa atin. At tanda ng kanyang katapatan ay ang kanyang pagpapakasakit at paghihirap sa krus upang tayong lahat ay kanyang tubusin. Kaya po mga kapatid, sa misang ito, hingin natin ang biyaya ng ating Poong Jesus Nazareno na sana ang ating mga puso ay hindi pagharian ng galit, inggit, o ano man yan, paghihiganti, bagkos maghari sana sa ating mga puso ang kabutihan, pag-ibig na mula sa ating Panginoon upang tayo rin ay makagawa ng kabutihan sa ating kapwa. Ito'y tanda ng ating pagpapahayag sa mabuting balita na inaatas sa atin ng ating Panginoong Jesus Nazareno. Muli po, isang mapagpalang gabi sa ating lahat. Purihin at pasalamatan natin ang Poong Jesus Nazareno. Magsitayo po na. Mga minamahal kong mga kapatid, idulog natin sa maal na Poong Jesus Nazareno ang ating mga kahilingan, taglay ang matibay na pananampalataya sa kanyang pagka-Diyos, ang tapat na pag-asa sa kanyang kapangyarihan, at ang maningas na pag-ibig sa kanyang puso. Sa bawat panalangin ang ating itutugon, Mahal na Poong Jesus Nazareno, kaawaan mo kami. Mahal na Poong Jesus Nazareno, kaawaan mo kami. Upang ang Eukaristiya na ating tinatanggap sa komunyon at inihahandog sa misa bilang alaala ng mga hirap ng mananakop ay magdulot sa atin ng wagas na pagmamahal sa Diyos at sa kapwa. Manalangin tayo. Mahal na Poong Jesus Nazareno, kaawaan mo kami. Upang ang panalangin ni Jesus Nazareno sa halamanan ng Getsemani, na dito'y pinawisan siya ng dugo, ay maghasik sa atin ng pagkahilig sa panalangin na siyang mabisang lunas sa lahat ng karamdaman ng tao. Manalangin tayo. Mahal na Poong Jesus Nazareno, kaawaan mo kami. Upang ang kanyang koronang tinig, damit na purpura at krus ay magpaalala sa atin ng kanyang mga aral at simulain bilang hari ng sanlibutan ay dapat maghari sa ating isipan, angkan at lipunan. Manalangin tayo. Mahal na Poong Jesus Nazareno, kaawaan mo kami. Upang sa bisa ng kanyang pagpapasa ng krus sa mga lansangan sa Jerusalem, ay matuto tayong makiramay at makihati sa mga kahirapan at tiisin ng kapwa. Manalangin tayo. Mahal na Poong Jesus Nazareno, kaawaan mo kami. Upang tulungan tayo ng mahal na Birhen, ina ng hapis,
na maging tunay na larawan ng kanyang anak sa isip, wika at gawa. Nang sa gayon ay makamit ang ating kahilingan sa Poong Jesus Nazareno. Manalangin tayo. Mahal na Poong Jesus Nazareno, kaawaan mo kami. Ama naming mapagmahal, nahayag sa salita gawa, buhay at kamatayan ng iyong anak na ang Diyos ay pag-ibig. May pahayag din nawa namin ang katotohanan ito sa pamagitan ni Jesus Nazareno, Panginoon namin magpa sa walang hanggan. Amen. Magsitayo na po ang lahat. Manalangin kayo mga kapatid upang ang paghahay natin ay kalugdan ng Diyos Amang makapangyarihan. Tanggapin nawa ng Panginoon itong paghahain sa iyong mga kamay, sa kapurihan niya at karangalan, sa ating kapakinabangan at sa buong sambayanan niyang banal. Ama naming lumikha sa ikapagpapatawad ng mga kasalanan, maganap nawa ang paghahing ito na sa dambana ng krus ay siyang pumawi sa kasalanan ng buong mundo sa pamamagitan ni Jesucristo kasama ng Espiritu Santo magpa sa walang hanggan. Amen. Sumainyo ang Panginoon. At sumaiyo rin. Itaas sa Diyos ang iyong puso at diwa. Itinaas na namin sa Panginoon. Pasalamatan natin ang Panginoong ating Diyos. Marapat na siya ay pasalamatan. Ama naming makapangyarihan, tunay ngang marapat na ikaw ay aming pasalamatan. Iyong ipinasyang sa kahoy na krus ang sakantauhay tubusin ni Jesus. Sa punong kahoy, nagpakapuwang ang kamatayan. Sa kahoy na krus, itinanghal ang pagkabuhay. Sa punong kahoy, nanaig ang sumuway sa iyo. Sa kahoy na krus, siya ay nagdaig ng masunuring anak mo. Kaya kaisa ng mga anghel na nagsisiawit ng papuri sa iyo nang walang humpay sa kalangitan, kami nagbubunyi sa iyong kadakilaan. Oh,
Habang siluhot po ang lahat. Ama naming banal, ikaw ang bukal ng tanang kabanalan. Kaya't sa pamamagitan ng iyong Espiritu, gawin mong banal ang kaloob na ito upang para sa amin maging katawan at dugo ng aming Panginoong Hesukristo. Bago niya pinagtiis ang kusang loob na maging handog, hinawakan niya ang tinapay. Pinasalamatan kaniya, pinaghati-hati na yon, inabot sa kanyang mga alagad at sinabi, "Tanggapin ninyong lahat ito at kanin. Ito ang aking katawan na ihahandog para sa inyo." Gayun din naman nung matapos ang hapunan, hinawakan niya ang kalis. Muli kaniyang pinasalamatan. Inabot niya ang kalis sa kanyang mga alagad at sinabi, "Tanggapin ninyong lahat ito at inumin ito ang kalis ng aking dugo, ng bago at walang hanggang tipan, ang aking dugo na ibubuhos para sa inyo at para sa lahat sa ikapagpapatawad ng mga kasalanan. Gawin ninyo ito sa pag-alala sa akin." Magsitayo na po ang lahat. Ipagbunyi natin ang misteryo ng pananampalataya. Si Kristo'y namatay, si Kristo'y nabuhay, si Kristo'y babalik sa wakas ng panahon. Ama, ginagawa namin ngayon ang pag-alala sa pagkamatay at muling pagkabuhay ng iyong anak. Kaya't inialay namin sa iyo ang tinapay na nagbibigay buhay at ang kalis na naghagaloob ng kaligtasan. Kami nagpapasalamat dahil kami yung minarapat na tumayo sa harap mo para maglingkod sa iyo. Isinasamo namin kami magsasalo-salo sa katawan at dugo ni Kristo ay mabuklod sa pagkakaisa sa pamamagitan ng Espiritu Santo. Ama, lingapin mo ang iyong simbahang laganap sa buong daigdig. Puspusin mo kami sa pag-ibig kaisa ni Francisco na aming Papa at ni Jose na aming obispo at ng tanang kaparian. Alalahanin mo rin ang mga kapatid naming nahimlay nang may pag-asang sila'y muling mabubuhay gayon din ang lahat ng mga pumanaw. Kaawaan mo sila't patuloyin sa iyong kaliwanagan. Kaawaan mo't pagindapatin kaming lahat na makasalo sa iyong buhay na walang wakas. Kaisa ng mahal na Birheng Maria na ina ng Diyos, nang kabiyak ng puso niyang si San Jose, kaisa ng mga apostol ni San Juan Bautista at ng lahat ng mga banal na namuhay dito sa daigdig ng kalugod-lugod sa iyo, maipagdiwang nawa namin ng pagpupuri sa ikararangal mo sa pamagitan ng iyong anak na aming Panginoong Hesukristo. Sa pamamagitan ni Kristo, kasama niya at sa kanya, ang lahat ng parangal at papuri ay sa iyo, Diyos samang makapangyarihan kasama ng Espiritu Santo, magpa sa walang hanggan. Sa tagubilin ng mga nakagaling na utos sa turo ni Jesus na Panginoon natin at Diyos, ipahayag natin ang lakas loob.
Hinihiling namin kami adya sa lahat ng masama, pagkalooban ng kapayapaan araw-araw, ilayo sa lahat ng kasalanan. Samantalang aming pinanabikan ang dakilang araw ng pagpapahayag ng tagapagligtas naming si Hesu Kristo. Sapagkat iyo ang kaharian at ang kapangyarihan at ang kapurihan magpakailanman. Amen. Panginoong Hesu Kristo, sinabi mo sa iyong mga apostol, kapayapaan ang iniiwan ko sa inyo, ang aking kapayapaan ang ibinibigay ko sa inyo. Tunghayan mo ang aming pananampalataya at huwag ang aming mga pagkakasala. Pagkalooban mo kami ng kapayapaan at pagkakaisa ayon sa iyong kalooban, kasama ng Espiritu Santo, magpasawalang hanggan. Amen. Ang kapayapaan ng Panginoon ay laging sumainyo. At sumaiyo rin. Magbigayan kayo ng kapayapaan sa isa't isa. Kordero ng Diyos na nag-aalis ng mga kasalanan ng sanlibutan, maawa ka sa amin. Kordero ng Diyos na nag-aalis ng mga kasalanan ng sanlibutan, maawa ka sa amin. Kordero ng Diyos na nag-aalis ng mga kasalanan ng sanlibutan, ipagkaloob mo sa amin ang kapayapaan. Magsilot po ang lahat. Mga kapatid, ito ang kordero ng Diyos. Ito ang nag-aalis ng kasalanan ng sanlibutan. Mapalad ang mga inanyayahan sa kaniyang piging. Panginoon, hindi ako karapat-dapat na magpatuloy sa iyo, ngunit sa isang salita mo lamang ay gagaling na ako. Para sa lahat ng tatanggap ng banal na komunyon, sasagot po tayo ng amen pagkasabi ng pari o ng lay minister ng katawan ni Kristo at isubo agad sa bibig bago umalis sa harapan ng pari o lay minister. Sumunod po tayo. Maraming salamat po. Mahal na Poong Yesus.
Nazareno. Announcement, inihahandog po ng Simbahan ng Quiapo ang Nazareno Medallion. Ito po ay nagkakahalaga ng 20 pesos. Mabibili pa rin po ang ating opisyal na imahen ng Jesus Nazareno. Ang small size ay nagkakahalaga ng 600 pesos. Ang mga ito po ay mabibili lamang sa ating Paris Finance Office. Ang malilikom po na pondo ay gagamitin sa pagsasaayos ng ating Adoration Chapel at Baptistry. Pagkatapos ng misa, wiwisikan po ang lahat ng banal na tubig. Pinakikiusapan ang lahat na manatili lamang muna sa inyong mga lugar, tanging sa Quezon Boulevard o sa Plaza San Juan lamang ang labasan ng lahat. Sumunod po tayo. Maraming salamat po sa inyong pagdalaw at pagsisimba sa Basilica Minor at Pambansang Dambana ni Jesus Nazareno. Magsitayo na po ang lahat. Manalangin tayo. Panginoong Hesukristo, kami nagsalo-salo sa banal na pakikinabang ay nakikiusap sa iyo na ang mga nasagip ng kahoy na krus na nagbibigay buhay ay iyong ihatid sa pagkabuhay sa kaluwalhatian sapagkat ikaw ang Panginoon magpasawalang hanggan. Amen. Sumainyo ang Panginoon. At sumaiyo rin. Mahal na pong Jesus Nazareno, inihayag mo sa pamagitan ng krus ang walang maliw na pag-ibig ng Diyos sa sangkatauhan. Pakinggan mo ang kahilingan ng iyong angkan na nagsusumamo sa iyo. Makantanawa nila ang iyong katugunan na tanggapin ang kasagutan ng may utang na loob na tinatanaw.
basbasan din po ninyo ang mga daladala nilang mga imahin at dasalan. Sa pamamagitan ng bendisyon na ito, naway maalala nila ang mga pangako nila noon sa binyag na ikaw ay kanilang iibigin at paglilingkuran bilang Panginoon magpasawalang hanggan. Amen. At pagpalain kayo ng makapangyarihang Diyos, Ama, Anak, at Espiritu Santo. Amen. Humayo kayong taglay ang kapayapaan ng Poong Hesus Nazareno. Salamat sa Diyos.